Oo. Oh! Ang taba! Grabe ang taba! Dalawa yan. Ha? Tol, malaki-laki yan tol ah. Pamprito. Mga huling nagaan dito. Uwi na kayo Manoy. Kunti na nga doon. Yan ang malaki pa rin ito mo. Pagkaman na mga Manoy. Uy, nagpapasagan. Ito Nga, kunti lang sa akin. Kunti lang. Eh parang ting marami. Ayan, ang dami rin yung boss Joel. Ay, Manoy. Oh! Sulig yun. Ang tinuruan, nagwagi. Ang tinuruan, nagwagi. Pa. Ito malaki to, malaki. Yan, Hindi oh. malaki to. Ate, shoutout sa inyo kasi. Sa'yo ka, Choy. Ayan na. Salo ka, Choy. Okay. Sige, thank you rin. Kasi ingat kayo. Walang ano ba yung sawa? Dami, dami. Tingin manano. Dakulo. Ito rin malaki. Uy! Ito! Talagang ito. Ito. Tatlo, dalawa lang. Dalawa. Ang laki rin pala lang ito niya. Oh. Yung buntot ka, Choy. Buntot yung ano mo. Ayan, angat. Diyos ko, Lord. Nabigay po sana. Kapagpalang araw po mga Choy. Welcome po sa panibagong fishing adventures natin. Ganda ng view dito mga Choy, oh. Yan. Ito mga Choy, yung ano, bagong daan na yan. Yung dulo niyan, nakarami rin tayo dati nung nag-fishing dyan. Nakarami tayo mga pla-pla dyan. Pero ang punteriya natin ulit mga Choy, yan, tayo ulit. Yan, yung water ilog na yan. Ang daming anglers mga Choy, tingin nyo mga Choy. Doon tayo. Andito mga Choy sila, ano, si Tol Ervin, kasi Jonathan, yun na nakita ko na kanina. Ay mga Choy, ang ganda dito. So yun, abangan nyo mga Choy kung ano yung mga mahuli namin ulit dito. Napakaraming ito ngayon mga Choy. Ano kasi yan, yung mga nakawala daw sa ano, sa fish pan. Yan. Tara mga Choy, Wonder Ilog fish spot. Dito tayo nag-intro kasi para pagdating natin sa kanila. Para tayo makaganda. Pagin na, sana hindi na ulan. Let's go na mga Choy. Ayan mga Choy, dito na tayo sa spot mga Choy. Ano naman ako yang? Ayan, good morning kaya. Good morning po. Ayan, good morning. Patanghali na pala eh. Tol! Oy, gatoy. Tol! Guwapo. Long time nyo. Lock na naman. Pangatlong adventures namin dito na. Ba't ngayon ka lang? Nakawala ako. Ay! Oy! Akala ko, oy! Pati Jason, paldo oh. Wala ka ng hito dyan. Akala ko mayroon kang pinagkakabalan ngayon. Meron. Eh! Wala ako nakawala. Grabe oh! Always nakagot. Iba? Ayun, dami na. Ay, dami talaga oh. Sa dulo oh. Atay! Shoutout mga nonoy! Grabe. Kahapon doon lang kami sa bunga doon. Dami naming huli. Oh. Pag-control daw napindan sila Busabay. Andan sila? Oo. Ay, sigurado harvest na naman yun doon. Dito tayo. Ang ganda ng tubig yan. Maganda yung ano. Maganda sa tilapia. Tsaka hito. Yan oh. Yung medyo malakopi mate. Ha? Agal ko kanina. Maaga? Oo, yung hito ngayon, mago ko nadali yan eh. Ah, okay. Yan. Sige tayo mga tayo. Uuwi na. Pero tingnan natin yung huli. Ay, sorry. Tingnan natin yung huli Puta. ni Kachoy Nonoy. Ay, kuha na pang ulam. Mga pang ulam. Ay, maganda na rin pala mga size no. Oo. Oh. Liit Uy! Patingin. Oh, ayos na rin. Saan? Sa dulo? Ang ganda naman ah. Oh. Mga 3.5. 3.5 ton. 5.5 pa. Ano sit up mo ginamit mo? Floater? Ah, ayos. Hindi, Mark, nandun pa. Nandun pa? Sa dulo? Dito kasi maganda. Malalaki rito. Ito. Wala eh. Maganda, okay na. Puno na dyan kanina eh. Masira ko Ervin yung Karting ko lang. Wala. Naganap pa ako ng tibulats. Kala ko, first na ako nga kanina eh. Yan, nakaka-harvest pa oh. Pauwi na si Nonoy. Shoutout Noy. Shoutout to sa anglers. Oh, Tisoy Anglers. Saan yung boss Joel? Wala. Ano ba? Laging absent si boss Joel ah. Wala dito. Ayan ang mga tisoy. Tisoy, uwi na? Naglibang lang din. Yan. Tara, dito tayo ulit mga kapit. Sige, banat pa. Tara, maaga sige. pa eh. Oo, maaga pa rin naman. Igat Noy. Salamat. Yan si Boss Joel oh. Boss Joel, nandito! Yan, matay natin. Ang dami ng huli pala ni Manoy dito. Wala, ito lang huli ko sa Pating nga ako Manoy.
Nakita ko mga katoy, ang dami oh. Oo. Ang dami oh. Yan, huli ni katoy oh. Shout out Nonoy. Ganda ng isko. Maliliit oh. Oo, ang dami. Ay maliliit nga. Pili-pili Uy, meron malaki oh. Hindi maganda eh, kaya lang wala. Dalawang malaki. Ay, tatlo. Si ano, Mortal Mama, huli niya. Meron. Galing sila mga sa Grand Span. Ay, sa Grand Span nga ano. Ayan, pumunta dito kasi. Oo, tayo na. Kita natin yung setup natin, no. Dalawang sensitive floater. Ay, ala. Parang kinakagat-kagat. Ah, wala. Ayan mga tayo, dalawang pamiwas. Sensitive floater. Yan. Oh, no. Ay, sabi ko na nga ba, ikaw yung nasa lobong ko eh. Kamusta na, Noy? Oh, huli. Oh, huli. Malaki, alin ba? Alin? Malaki yung tilapia. Ayusin mo daw. Ayusin mo. Nakita ulit ang huli. Ayos naman to lang. 3.4. Kaligtas na ako. Rescuein natin dito. Mayroon na. Sa'yo na. Ako may panalok tayo. Sana. Sa dulo. Oh. Saan? Grabe. Layo pala. Saan ka tayo? Oy, shout out ka tayo. Ang layo ah. Yes. Yan, ano sana? Ah. Ay, malaki to, malaki. Ay, ang laki. Ay, ito na ang sinasabi ko, Lord. Katay, paabaan mo katay, naabaan yan. Naabaan pa yan, sige yan. Yan. Yun. Ano ba yun? Ay, sala, Lord, makuha sana. Kasi yan. Sige, Lord, tama po, Lord. Lord, sana. Ay, makukuha yan. Kayang panalo ko yan. Yung buntot, katay, buntot yung ano mo. Angat. Diyos ko, Lord. Bigay po sana. Kasi yung buntot, ay, laki kasi, laki. Talaga di kaya. Diyos ko. Yan! Okay! Woo! Woo! Ay, thank you, Lord. Grabe, ang laki. Wala ka. Ay, grabe. Diyos ko. Diyos Ginoo. Ay, grabe ka, Choy. Yung ulo pa lang, puro ano na. Na 6 finger tong ulo mga katoy. Ay, 7. Oo. Ayos. Buti na lang may talalo ko. Shoutout ka kay Noel Cruz. Ay, galing. Buti na lang dito sa katoy. Ay, grabe. Ay, naku, thank you, Lord. Ay, grabe talaga mga katoy. Oh. Eh, nasa 2 kilo may gityan, ano? Lunok pala. Lunok? Oo, lunok. Oh. Dalawa. Asan yung ano mo dyan? Dalawang lunok. Ay, 2 naman kasi pala. Dalawa yung nalunok. Diyos ko. Kasi mo yung ano mo dyan, yung pang Ay, yung ganyan. Oo. Sus, ginuulo pa lang ay talagang boundary na. Yun, tanggal na isa. Gagataan mo katay, no? Oo. Sarap to. Sarap. Sarap niyan. Grabe ah, congrats katay, grabe. Wonder ilog lang talaga sa Kalam. Buwawa na mga tayo. Dati dito, Bayo. nung kasagsagan ng bagyo-bagyo, talagang may tubig pa dito eh. Meron pa daw doon si mga tay. Saan? Meron pa daw dito. Sana? Wala naman nata eh. Pinapagod nyo lang ako eh. Wala pala. Kasi yun. Ang laki. Nasa 3 kilo yun. 3 kilo eh. Meron na katay. Meron nga uli ka na. Ayun. Oh, meron na pala. Ayos. Grabe ah. Malaki kuya. Napakalaki. Oo. Mas malaki yung nahuli ni ano. Mas malaki pa dun sa huli ni Oo. Grabe. Sana narakop mo, Noy? Ha? Sana. Wala. Liliit. Maliit. Tapat. Grabe. Si kuya pala nakakuha rin. Ah. Kayo mga katoy, meron na rin? Patingin man ano. Dakulo. Ito rin malaki. Uy! Ito. Talagang ito. Ito. 3, 2 lang.
Dalawa. Ang laki rin pala ng ito niya, oh. Grabe na dito. Allah. Kala ko meron ulit dito sa kami. Napakalaki ka, Toy. Ganito kalaki, oh. Itong pungo na to. Sino nakahuli? Doon sa kabila. Yan, Mga tag... Ha? Ganyan kalaki. Kalati lang yan. Malaki kaya ulo, sabi ko sa'yo. Taba pa. Oh. Grabe ah, sulit. Ano ka yung angel, oh. Ay, grabe na to, Nonoy. Ang dami rin. Oh. Oh, bang, galing talaga ni EJ. Saan nga sa dulo ka, Jay? Ah, kalak sa dulo. Ah, sa dulo? Nakita mo yung ito doon sa dulo? Daming huli na kita, EJ. Yun, tol. Pangilan na yun, tol? Pang-apat? Madali din. 3.1. Kanina 3.5. So yung akin mga tiyay. Nakawala. Wala, ako lang muna taga ano sa inyo, taga video. Video photographer muna ako sa kanila mga tiyay. Grabe ay. Ang laki yan. Ay, puro sabit na naman. Ano? Salok, teka lang. Sa boss. Ang laki. Uy! Grabe lapad. Oh, grabe tutulog oh. Ay, akala ko kay Jason. Ay. Wow, kuya. Ang laki. 7 finger. Uy, makawala pa. Ready do, paano natin? Baka madali ito na. Wala eh. Oo. Ayos. Ako lang nagtuturo. Ay, Kachoy, ito yata Kachoy. Oh, Manoy pa iling man daw. Ay, grabe palang mga huli mo na diyan. Nanahimik lang si Manoy, lalaki pala nito. Turo eh. Oh, Pangalawa lang yan. grabe, ang lalaki. Nabiwas. Dalawang mamaw. Nabiwas yan. Ah, tinuruan mo lang siya. Kakaturo lang, nakamamaw na kagad. Sunod-sunod. Hindi talaga pinagbibigyan. Bandang huli, wala na rin yan. Andito yung buzzer mo sa likod. Noy, kagilid mo lang si buzzer mo. Laki na naman, kinunoy. Oh, uray, karay. Video photographer lang muna ako ngayon, ano? Ah, duwagay. Oh, grabe talaga. Sus, Ginoo. Ah, ang taba, grabe ang taba. Dalawa na Oh. yan. Ha? Pangalawa ng Wala yung isa. Oh, ganda no. Sige no. Ganda, laki. Gurag ka talaga. No, parang mabasketball ah. Ayos no. Galing. Pangalawa ng ganyan. Ah, nakawala lang? Oo, nakawala. Maganda tong spot mo dito. Ito. Tol, mambayabas tayo rito, tol. Malalaki. Lalaki. Malapit pa sa ano, pag umulan. Malapit pa pag umulan, meron mo na. Dito tayo. Malalaki daw. Di Manoy, dara. Mga to, nakakakuha na naman mga kasi laki na naman. Nalubat bigla. Sana inabot pa ng video. Wala yung bulati niya, bulang. Tol, ano ka ng ano kay Katsuyo? Yung bulati. Todo, kumuha kayo. Katsuyo. Tol, try mo to kay Katsuyo. Dodoblehin nyo lang kasi payat. Yan o. Mambayabas ka, pwede naman. Mga anglers dapat ganyan. Oh. Wag lang sa anglers na ano, tahimik kasi delikado tayo nun. Ito naman si Nunoy. Ayun ay, dakula naman. Jesus! Dito tayo mga tayo. Muntik na. Tayo mga tayo, dito tayo makibanding-banding kini kasi. Sayang pala, dapat pala dalawa ng malaki no. Yan, dito tayo. Dito lang talaga sa gilid-gilid. Parang yung huli rin nila Riding Thunders na nakaraan. Sayang no, nakawala. Dalawa ng kagat. Ha, dalawa kinakagat mga toy. Yan na. Ayan na, nakabayabas, laki. Uy, laki. Ay! Bumitaw. Wala kayo. Sayang. Bakit kasi may panalo ako, di ko ginamit. Ay, nako. Sayang. Tudaras ko sa iba, yung sarili, di ba? Wala stick na yan, bakit? Nawala ako sa sarili kasi. Nakaka-race sa iba sa sarili. Ay, nako, laki sana. Ang laki talaga. Laki nun. Ay, nako. Naisip ko ito, may palalok pala ako, huli na. Huli na. Huli na talaga. Tol, dito lang talaga sa gilid-gilid, tol. Ang laki. Mas malaki yung sa huli mo, Noy.
Ang taba. Noy. Di kas, ayan, tatakin. Ito na, dawi na to. Oh, yan na naman. Bakit maliliit sa akin? Yung pa oh. Yung pa to, yung malaki. Katoy. Pasuyo nga ako, Toy. Ano yung naglag? Panalo Katoy, pasuyo nga ako. Katoy, pasuyo. Malaki. Malaki. Kasing Ano laki. yung naglag ka, Choy? Yun, thank you. Ano nalaglag sa akin? Ayun, hindi. Ito. Dalawa ka sunod eh. Thank you Katoy. Ito the rescue. Dapat dalawa na to eh. Oo, paalam mo na dapat Oh. ito. Oh, thank you. Salamat. Oo. Ay, muntik na. Ay, sagad talaga. Lunok. Tulo. Tol. Yung maliit pa. Yung maliit pa. Ay, sarap. Yung maliit. Yung sanis ko. Wala yung maliit. Ay, salamat Katoy. Grabe, salamat. Dapat dalawa na to yung isa ko kasi nawala sa sarili ko, may panalok pala ako eh. Galing ito kasi bira lang mamiwas to eh. Para di madala. Yan. Yung pag-ngayabang na ako sa asawa ko. Kapon eh, naka-harvest din tayo mga to eh. Grabe, dapat dalawa na malaki yun eh. Kami yung huli oh. Oh, hito rin. Dito. Ito. Malami, mamaw din to no. Oh, mamaw din. Lahat may ito, ako na lang wala ata. Sirti. Nakatagalo siya rin, mag-gimad ah. Oh. Nakadala rin. Tol, kailangan natin ng hito. Lapit na lang talaga bulate. Kaso muulan na oh. Ay, salamat. Nakapakagat din ng malaki. Nawalan, laglag yung maliit eh. Oo, yan na yan. Ay. Tol. Buyabasin mo ko, Tol. Ay, nakala ko malaki. Grabe. Kaya niya pa rin yun. Size 11 to. Ay, size 9 tong hook ko. Ha? Thank you Katoy sa payabas. Nagkapagpayabas tayo ng isa. Hula na. Lakas. Wala kitol. Ganda na ng size na naman Noy. Di kas, ayan tatakin. Ito na, dawi na to. Oh, yan na naman. Bakit maliliit sa akin? Yung pa oh. Yung pa to, yung malaki. Katoy. Pasuyo nga ako, Toy. Ano yung naglag? Panalo Katoy, pasuyo nga ako. Katoy, pasuyo. Malaki. Kasing Ano yung naglag ka, Choy? Yun, thank you. Ano nalaglag sa akin? Ayun, hindi. Ito. Dalawa ka sunod eh. Thank you Katoy. Ito the rescue. Dapat dalawa na to eh. Oo, paalam mo na dapat ito. Oh, thank you. Salamat. Oo. Ay, muntik na. Ay, sagad talaga. Lunok. Tulo. Tol. Yung maliit pa. Yung maliit pa. Ay, sarap. Yung maliit. Yung sanis ko. Wala yung maliit. Ay, salamat Katoy. Grabe, salamat. Dapat dalawa na to yung isa ko kasi nawala sa sarili ko, may panalok pala ako eh. Ay, sumutin kaya? Oo. Ayan kasi yung ramer pa yung Katoy oh. Dalawa pa. Basta mga ramer, mabait yan. Yung mambayabas katol ng bulate. Ay, grabe yung harvesting kasi yung lalaki. Pangalawa na. Pangalawa, nakawala. Sa akin, nakawala rin sa'yo isa no? Oo, pangatlo na sana pala to. Nalubat ako. Alis mo kasi laki lang oh. Ang dami. Kanina oh. Oh, Pares ang laki. makasing malaki rin ano? Kasi laki lang. Parang di masyadong kinakagat ano? Ganun nga ni brother. Oh, maliit lang yung ano niya. Nabigla nga rin ako, bigla na lang tumakbo yung pamuiwas niya. Ayan, ganyan tol, ganyan ba? Yan na, gitol mati. Aktualan nga natin yan. Yan na. Ay. Big was si tol. Kanina nga, di ko na alam eh. Ayun mati. Yan na. Alating ko na para painan. Gitol, mati. Sana maaktualan natin. Nawala? Nawala. Pet ng bulate lang yun.
Payat. Pero effective yung bulati mo, Noy. Dudublihin lang talaga itong fire para talaga. Huli tayo ulit mga to eh. Hindi na yan. Oo. Size na. Ayan, kinukuha ni Tol to kasi ano eh. Kanina, ganyan, malaki pa nga ito kung nakahuli mo Tol, di ba? Pwede na to Tol. Matagal-tagal ka hindi ano eh, nakatikim ng tilapia eh. Busy kasi mga to eh, nagtatrabaho yan. Nakatigim ako. Binigyan ako ni ano, ni Ay, Papa Ato. kabiwas. Kaso kung tayo na, puro arroyo. Ang dami siya. Ito mga to yung ganda. Puta nung naluto. Sarap to. Masarap pati tilapia dito. Oh, huli na naman. Maliit Noy. Ang dami maliliit dito. Ang ganda yung ano ko eh, so yung isa. Hindi ako makamove on dun sa malaking mga to. Kaya talo sa ano sa akin. Nakawala tali sayang. Nabigla kasi ko. Oh, yung pa oh. Oh. Kala nyo kami kayo lang, mayroon din kami dito. Oh. Oh, mga katoy oh. Ayos na. Ganda ng huli dito ni Happy katoy dito. Ito yung ano. Kay Joel, meron din doon sila katoy Joel, andun din mga katoy, may huli rin. Sige no, mabalos. Pun. Ay, nagsasamidya na naman sila. Set up yan, set up yan ah. Nagsasamidya na naman. Yun, huli. Ah, di ba? Ayos yan, tol. Hindi, ganagano, Jel. Naka-harvest ka na. Dapat namiwas ka ulit. Jel, yun o, kinakagat. Jel, handa mo na yung panalok. Malaki to. Oo nga, Jel. Oh, uli dyan. Ako rin. Uy, sayang. Para Luigi. Loko to si Angel. Loko to si Angel. Ganang tiyawan ako para lusi daw mga to. Buti na lang, di maintindihan nila yan. Nakauli si Tol. Tol, malaki-laki yan Tol ah. Ay, pamprito. Kahuli. Dito talaga area na to. Madami-dami talaga. Yung ganyan mga to yung kulay ng tubig. Maganda siya. Parang ano siya no? Yung coffee mate. Jill, amiwas ka na ulit. Asa na? Ayaw nga. Oh, mayroon pala. Jackpot. Jackpot. Jackpot daw ka to. Laki pa yung sima. Malay. Logo to si Jill talaga. Malaki pa lang. Malaki pa yung sima. Ang lakas mag ano. May laman. Uy. Laman yun eh. Oh. Mababay ko yan. Pamingming ka toy. O yun na. Oh, diba? Grabe. Palaki ng Noy. Grabe palaki. Ang ganda talaga si dito talaga. Oh. Ay, si tatay pala naka-jackpot. Ay, pamante. O tay, maano ka ng ano, tibo oh, nakaangat. Tanggal na. Pamante pala nakahuli. Doon mga to, ang daming huli ni tatay. Oo. Taba. Ayos. Ganda ng ano, kimit mo, gusto nyo, unti-unti lang ano. Ang dami na ring huli ni Kachay. Oh. Swak sa banga. Tugs. Tumutunog. Ito. Yun. Panay kagat lang sa akin, di na uhuli. Oh yan, Kachay Jason. Lang. Ha? Ay nagos lang. Uwi na. Kachay. Ingat kayo. Maulan. May humabol pa ulit. Dito na naman ulit. Malaki? Ah, di na, kaya pala din na sumigaw. Kinaya na yung ano. Di na sumigaw ng ano, ng salok. Oh, ayun nga si ano. Napakala mo. Napakaswerte. Bulate. Oo nga, Ay, nandun nga pala si ano. nakaswerte. Pangalan niya, Bulate. Ito pa. Uwi na sila mo. Mas malaki pa Jill sa kamay mo Jill. Dalawang kamay mo Jill. Grabe. Ayan, uwi na sila ng mga tayo.
Uwi na. Ito, meron pa akong bulati. Alam, mas malaki yan eh. Ay, mas Ah. malaki yan kasi yung nahuli nyo ng linggo. Dami oh. Malaki yata ito, mas malaki yan. Ayan. Yan, Yung una nakakuha tayo. yan ang nirescue natin kanina. Yan, Jel. Nirescue ko kanina yan. Pala niya, mas malaki pala yan. Oh, nakadalawa pala pa kayong ano, hito, no? Pero walang tilapia sa dulo yan. May mas malaki nung nakaraan yan. Ayan, no? Tilapia yung medyo, ano, no? Medyo maliit-liit pa. Ito malaki ito, malaki. Maliit na pala. Yan, Yun yung no? malaki oh. Kasi, shoutout sa inyo kasi. Sa'yo ka, Choy. Ayan, ah. Salo ka, Choy. Okay. Sige, thank you rin. Sa katoy, ingat kayo. Walang yan ba yung sawa? Dami, dami. Sabi ko, malaki na. Isa nung ano. Ano, Jill? Kaya mo yun, Jill, kalaki? Grabe. Sige, ingat kayo. Mas malaki ba yan? Kung kumpara doon sa nakaraan dyan, yung puntahan tayo? Malaki katoy. Mas malaki yan? Sayang mga kasi, nakawala kay kasi Jason. Grabe ay. Taw-taw yung kumagat. Ay, taw-taw kumagat. Sayang. Uwi na kayo, Nonoy. Araw pa nun. Wala pa. Bang pets si Joel. Marami pa panahon. Ano? Mga huli na daan dito. Uwi na kayo, Manoy. Ano, konti lang nga doon. Yan ang malaki parenting oh. Patingin nga mga Manoy. Uy, nagpapasagan. Kachoy. Ano, konti Ayun, lang ang sa akin. dami, oh. Konti lang. Kay parenting ang marami. Ayun, ang dami rin kay Boss Joel. Ay, hindi Manoy. Grabe. Sulit mo. Ang tinuruan, nagwagi. Grabe talaga parenting. Ang tinuruan, nagwagi. Nabibidyo ba? Ayos. Okay, ingat kayo. Oh, last. Okay. Okay, ayos. Ingat kayo Manoy. Huli niya ito sa Gransman niya eh. Kasi Jason. Kasi Jason, pahiling man. Uy, kinakagat kasi. Ayan, nice na rin. yung hito. Bukod pa, may hito pa. Dalawa. Hito pa, dalawa tayo. Saan na yun yung hito? Nasa baba. Ayos. Nakatali. Ay, salamat kasi Noel Cruz. Do, ay, nakapagsalak na naman tayo ng ano. Dami na rescue nito. Ayan. Inonoy, yan din. Nakapaano. Ayun na. Ayun na. Kay Boss Jewel. Ay, kay Tol. Nilalarga na ba Kanoy? Ako rin. Ay, wala. Sabit na naman. Oo. Lagi na lang nasabit ako eh. Yung nakapagpasabi Ikat sa meron andun oh. Ang dami. Sa loob. Jackpot. Sige ano, tayad na natin. Uwian na ba? Ay, ano muna ni para makatulo na. Ang dami. Grabe. Ang binayabas, di nagpatalo. Kata yun. Tol, di natin tol na bayabas ng sulit. So, yun lang mga tol, yun lang mga katsoy, yung ating fishing adventures natin, Wonder Ilog Fishing Spot. So yun, tapat-tapat, yung mga malalaki, tapat-tapat. Nakahuli ng mga hito. Ayan, yung mga katsoy natin. Oh. Meron pa. Ayun. Uwi na rin. Sabay-sabay na tayo. Ayun. Salamat sa inyo mga katoy. Mga naka-fishing buddy dito. Ayun, tol. Katoy. Mga nunoy. Salamat sa inyo, Tol Ben. Okay. Shout out sa inyo nunoy. Okay. Shout out sa inyo mga nunoy. Salamat. Grabe. Oh, ingat ka moy. Ayos. Ingat. Yan lang mga toy. Maraming salamat Katoy Jason. Woo! Shoutout India Anglers. Pinoy Anglers, Marikina Anglers, Tisoy Anglers. Yan na, Kapi Fishing. Yan na. Kasalakay na sa amin yung lamok dito. Ang bagay kay Katoy Jason. Ito yung naaktualan natin kanina pagdating. Nakasiparit yung ibang huli niya. Ayos. Tilapia. Ay, ito. Uy. Ayan, huli. Katoy. Ay, sus, Ginoo. Kala ko malaki. Bas. Ayan, uwi na. Uwi na si Manoy. Pagpapagpag nakahuli pa. Kinagat. Pauwi na eh. Ha? Sunrise yun, yung nakasabay mo, yung nakahuli mo ng hito. Sunrise yun. Nakawala? So balikpik ang tama. Uy, so yung palikpik daw. Pero sabitan lang. Ay, mga to. Kumagat yung kaso, pag pitik ko, hindi niya naman nasubo. Ay, nakawala kay Busing.
Sayang. Pauwi na, kumagat pa mga tayo. Ayun mga tayo, maliit. Pakawalan natin. Nakaisa pa ako. Yun, thank you. Lastig na yung mga tayo, pauwi na ako. Kinagatan ako isa. Oh, grabe. Tol. Grabe. Nagliligpit, sabi ko ilagay ko mo. Biglang tinakmo. Grabe. Tol, swerte mo talaga, tol. Oh. Laki. Kakasabi ko na nga ba, sabi ko try ko nga baka makachamba pa. Grabe, laki oh. Grabe ito, laki. Laki oh. Dapat. Ay puta. Sinlaki nga ano kayo na kay Apple yan. Ito yun, nakachamba. Maligpit na. Ay, thank you Lord. Grabe. Oh, grabe. Oh, mga tayo, dakula, magkapatid. Ay, thank you, no. Grabe to the rescue si Nuno. Woo! Nakaligpit na, nakaligpit na nga yung isa ko eh.